God, Berto. Teacher, wag! Hindi yan ang tinuturo. Ow! Nakita ko po doon yung boyfriend ko na nakahiga po sa hita ng mama niya po. And then, natutulog, umiiglet, ano ginagawa? Minsan parang sinisip-sip na lang yung mic kasi nasa tabi na sila nito. Ganito sila, oh. Minitut ba? Oh, tama yung lapida. Pero hindi yan yung puntod ng tatay. Kumapit ka lang. Daraan din ang buwan na to. Dahil limbis na itinagaluto, nagaluluto. Kamusta yung mga kansan? Ako pala si Paolo. Ito na ang pinakamahirap na buwan para sa atin. Ang No Nagalulo November. So, in-update na natin dati TTT, di ba? So, dadaanan natin lahat ng mga memes ngayon pinadala ng mga admin at kada isang thirst trap na pinadala. Kung may isang kupal dyan na magpapadala ng link ng thirst trap. May tatlo tayong tissue dito. Huwag niyong pansinin bakit maliit tong isa. Okay, kinuha ko na to sa ibang CR. Okay, kaya ibabato ko to pag meron lumabas sa thirst trap. Para pigilan na ating sarili at tayo ay mag-ascend sa ating control. Okay? Inantay ko na isang linggo para makita ko kung may mga kawal pa ako dyan na tumagal sa ating pag-iensayo. Ako nga pala si Faker. Congrats sa pinakamagaling na Dota player. Attendance check below ha. Pag hindi pa kayo natatalo, tinagan simulan. Excuse me po, alam niyo po yung kipay, Mayo? Mayo? Yung kipay po. Depende kung paano mo alagaan. Itatrabaho marangal si Kuya Hayop. Ano kay John Royd? Tapos na ba yan? Tagal naman yan. Tapos na to. Tapos ka na, kaibigan. Diba, minsan pag hindi natin ilabas ang ating init sa ating tropa na lang. Naging creative na kayo ha. Minsan din iniisip ko sa mga barbero yung pag malapit. 1 month, 1 year, 3 year. Consistency. Pero ang tinuturo natin sa NNN ay ang ating control. Hindi consistency ang ating control. Na hindi ka naman pinipigilan eh. Pero ibig sabihin hindi ka addicted sa action na yun. Okay? Yun ang ibig sabihin. No, Sarad? No, hindi nga gagawin nga namin eh. Okay? Susubukan namin. Kakasabi ko lang eh. Hayop. Hindi. Tigil. So na nag-group vidjaks yung mga tropa mo. Tapos di ka sinali. Mga putang Pumiyok pa. Yes. Kala ko ba naman tropa ka? Hawak tayo sa CR, tapos pinabayaan mo lang ako ng ganito. Hayop. Yan. Isa to sa mga prevention measures para tumigil kang hayop ka. October 31st. November na naman. Laban! Laban mga kawal! Basta sama-sama tayo. Sunod. November sa boys, I will... Tarang di naman. Good luck. Gumamit ka ng Rakul. Yan. Lightweight na yan. Soundproof pa yan. Gusto nyo masubukan? Sige nga. Okay, boss Kanto. Ate, sa sure ka di mo maririnig at hindi ka hihina pag narinig mo yung kabilang kwarto. Oh my God, Berto. Huwag mo ko tignan! Hindi! Hindi! Maliit lang itong pagsubok. Huwag kayo mapapasubo mga kawal, mga cancer. Huwag. Makinig kayo sa tunay na Faker. No noise November, everyone. Tunad. And then, nung nagalo ng Nobyembre, nagsimula ng lahat. Para sa mga natalo, rest in peace. Pero sa mga nagpapatuloy pa, para sa inyo to. Taste the feeling. Oten Mike mga... Isa parang sinisip-sip na nila yung mic kasi nasa tabi na sila nito. Ganito sila oh. Hindi ko na maintindihan. Gumagana yan sa kahit kanino, mapababae o lalaki. November 1, November 4. All long weekend. Kaya nga rin nawala ako. Okay, pasensya na, in-enjoy ko sarili ko. May buhay po ako sa labas ng social media. At syempre pinuntahan ko ang aking patay. At ang mga patay na patay ako. Good luck sa mga nanood ngayon sa trabaho dyan. Magaling. Ito isa Squid Game. Lobas na nga yung trailer. Na-excited na rin ako kung paano niya gagawin. Parang nagkaroon na tayo ng prequel eh. Nalaman na natin kung ano yung backstory. Ngayon, siguro baka papalitan nila yung mga games para sa kanya. Para hindi niya ma-spoil. Dad, Paiso Koy, what's on your mind? Oh my God! Sumobra ka sa NNN, me. Nag-gusto sabay-sabay galigan. Gutang galing. Kita ko control niya. Diretso lang. Tuloy na kapagyarihan. What the... Your shoulder disconnected successfully. Alam ko dyan, ang tawag dyan ay humerus non-union. Kaya nagkaganyan. Pero okay lang. Basta gamitin mo gamitin mo na maayos yung kamay mo, please. Oh my God. Minsan dry ang chicken breast. Okay, mag-ingat guys, mga orderin nyo ha. Ganun kay Carlos Seiko. Babaw lang dito sa lake. Mamatay ka lang sa inggit. Daig pa tayo na aso! Sunod.
Tinan mo ako pre ha. Kumapit ka lang. Daraan din ang buwan na to. Okay? Isipin mo lagi ginagawa mo to para sa sarili mo. Hindi para sa iba. Hindi para po sa social media. Tinuturo mo sa sarili mo na ikaw ay may control sa sarili mong katawan. Mautak. Nagtago kasi may zombie, magtago kasi maglaro. Kung napanood yung ating review, panoorin nyo na sa outside. So yung mga movie. Yes! Oh, siya Lola, may asim pa. Lalo na nakita mo nagwawalis yung Lola, nakita mo yung pasas niya. Hindi ko makakalimutan yun. Ano rin, nakasunog na yun sa aking isip at kaluluwa. Maganda yan, dan-dan, panoorin nyo. Ang galing naman. You are entitled to your own opinion. What is navigation? Navigation is a process of conducting a vessel into the surface of the water at any possible time. What is verb? Verb is an action word. Penis and verb? Sentence is a sentence. With the subject and a girl, ano? What is the longest sentence? Expresses a complete intent. What is the longest sentence in the world? Life sentence. What is the biggest room in the world? Kinanak ang kwarto. What is the biggest room? What's the biggest room? Biggest room in the world. Classroom. The biggest room in the world is the room for Good. Galing. Ito rin ako pag NNN Day 4. Kaya abangan nyo kada linggo meron tayo NNN. Kung malalagpasan natin to. Pag nagtiis ka, marirewardan ka ng quotable quotes. Beanie tote bag. Nakita ko nga ito. Panoorin natin. So I am with my shopping suit. Ay, 200 pesos lang pala. This is the newest Beanie tote bag. As you can see, napakalaki Ayuda niya. tote It's very bag. functional. Pwede niya siya gamitin anywhere, anytime, anywhere you wanna go. Zoom sa mukha ni Maloy. Maloy, mahirap ba makaalis sa kontrata? Diba? Hindi ako madidistock ng pusod mo, Maloy. So, kaya, alam niyo. So yan, makikita nyo, napakalaki niya, very sturdy. Alam ko hindi naman ito kasalanan ni Maloy, okay? Kasi kasalanan ito ng management. Siguro, ang ano lang sa management, alam naman nila na simple lang. So, pag pinabideo pa nila mismo si Maloy na mag-record, mag-plug na kanilang merch, mas halata na kailangan niya ito ibenta. Makikita mo naman na hirap siya nung functional. Isa lang naman function yan, di ba? Ito no, pag nagpa-plug ako ng mga produkto, di ba? May mga produkto talaga na mahirapan ka ibenta kasi simple lang naman siya eh. At di mo na mapapahaba yung mismong pag-plug ng merch. Alam mo, ito lang naman siya. Simple lang. Wala naman masama doon eh. Kinainisan lang nila na parang ang big deal to. Nag-post pa about sa merch sila. Kala mag-isa, ito lang pala siya. 200 pesos ang sinasabi daw kasi nila, nilabas daw ito para sa ecosystem eh. Para makatulong sa ating environment. Kaya simple lang. Kaya rin siya siguro mukhang basurahan kasi pinapakita ito na itapon mo yung laman yan pag aalis ka. Diba? Huwag mo itapon sa labas. And, di ba, parang pang-forma din siya yun. Shiny kasi. Look at the outfit and the tote bag. It's so perfect. Be-beanified. Basta hindi vilified ha, beanified. Sige, mag-aantay na lang pala ako. Okay lang. Antayin ko yung sunod na labas. Alam mo, okay, sali ko may kasamang ano pa eh, may kasama pa sa loob eh. Na pag bumili ka eh. Hindi rin natuwa ang mga beanie dahil sa nilabas nila. Mas makakatawa siguro kung lahat sila kinuha nila. Tapos lahat sila may tigi-isang hawak na tote bag. Parang ganito rin sa amin linggo-linggo may kumukuha ng basura. Parang kukuha lang sila doon eh. Pero yan, naiintindihan ko naman, ang value ng mga merch ay depende doon sa bumibili. So yung mga taong hindi naman bibili niyan ay yun ang mararamdaman. Ewan ko, saan nilagyan ng design eh. But simpleng ganun lang. So sa 199 pesos. Ito, So I'm here today para ipakita sa inyo yung pinakabago naming merch. Ito ang shopping tote bag. So guys, kung mapapansin nyo, napakalaki niya, no? napakalaking kaloko. Kung isi-fit ko sa inyo, pasok na rin ako sa loob nito, basura din ako eh. Kung mapapansin nyo guys, ayan, medyo detachable yung handle Ay po, niya. detachable. Napakalaki niya. Detachable. Very sturdy actually, kahit anong ilagay mo sa loob. Pero pwede mabutas siya pag nilagyan mo ng stick sa loob yung lang mahirap. Mas matibay yung Beanie merch bag dyan. Ang mas matibay dito yung fanbase ng Beanie na pinagtatanggol nila yung mismong tote bag. Walang problema kay Maloy kasi kasama sa kontrata nila eh. Kasama yan sa mga kailangan nila sa Beanie. Pero yung wala akong tiwala doon sa mismong merch eh. Yung mismong ginawa ng management para sa merch na yan. Oh, sana matibay. Wasak to, wasak. Ito ako sa huling araw no Nagalulo, Nobyembre. Ayoko na. So nakahingi naman doon siya ng permission sa kanya. Sabi nung nag-post dito, nag-follow na bago daw i-post. Siguro magpaalam ka rin sa pagkakaibigan nyo. And then slander. Ang importante, nagsubok. Isa pang thirst na pa-isend sa akin ng hayop na group chat. Confidence at control at disiplina. Kasama nyo ako daw, kaya mag-alala. Kaya tuyot na rin ako. Opya, bago may labas lahat! Sabi mo sa akin, tutulungan mo ako makalagpas sa NNN. Salahin, putay. Kaya may isa pang lumpia. Ito lahat ng ating mga lumpia. May mapapaputay lang na hindi mo pa mailabas. Okay lang yan. Day 2.
Hinahanap ko pa ang aking sarili. Day 4. Halimutan ko na itsura ng aking edits. Week 2. Ano nga ba ang itsura ng isang babae? Piling pusa ka. Wawa ka naman. Teacher, wag! Hindi yan ang tinuturo. Ayoko na. Hayop. Sabi ko kayo padala ng thirst trap. Ang tunay na kinalilibugan ko ay ang pag-aaral at ang pag-intindi ng bagong impormasyon para sa ating kinabukasan, di ba? Ang edukasyon. Sunod, may Tesla robot watching me get ready. No. Nag-ibom tayo para dito. Helps relieve joint pain. Yung mga Jenna dyan ang pangalan. Maraming salamat. Huwag kayo makinig dyan. MILF. Nahuli ko yung festi ko dumidede sa nanay, ha? MILF nga. Pero kita ko po siya sa isang guest room. Since kapag doon po kami, doon ako natutulog. Pero doon po, kasama niya po yung mama niya. Silang dalawa po. Nakita ko po doon yung boyfriend ko na nakahiga po sa hita ng mama niya po. And then, natutulog, umiiglap, ano ginagawa? Akala ko po nung una natutulog lang po siya. Pero nung lumapit po ako, nakita ko po nagdo-dress fit pa rin po siya sa mama niya. Wait lang ha. Is this a joke? What in the Wattpad is this? Okay, nung nakita mo nagbe-breastfeed siya sa mama niya, anong ginawa mo? Okay, breastfeed din ako. Hindi ko po alam kung Di mo alam anong gagawin mo. Ire-react ko po nun kung nananaginip po ba ako. Oo, nun, nananaginip ka lang. Totoo po yun. Lagi, ano yun? Parang kakabasa ko ng mga mangin. Alam ko na yung kalalabasan. So nanay niya mismo ang tumalo sa kanya sa NNN. What the? Nagkita-kita po kami. Parang sinabi po ng boyfriend ko na mag-i-explain daw po siya kung bakit daw po nangyayari yun. Pero, bro, so ano explanation niya? Bro will... Ito yung thesis defense of his life. Now. Kasi for sure wala nang gatas yun eh. May mikmik pa yun. Diba? Kasi nagkakagatas lang naman kapag, diba, kapag after mga yan. Pero ang weird naman para dumede siya. So, ano explanation niya sa'yo? Sabi po ng boyfriend ko, ginagawa po talaga nila yun ng mama niya para daw po kumalma siya. Para ano? Para daw po kumalma daw. Galit na ako. Kailangan ko kumalma. Dali, ibigay nyo na. Saan? Sa mga feelings po, kunyari na excitement po or happiness. Kasi po parang nakasanayan din. Mali pa rin yung nanay niya na sinanay siya lang gano'n. May jowa ka na eh. Dapat jowa mo na gagawa si parang kumalma eh. Kasi may girlfriend ko. Ako yung nasa stress. Sa ating pinagdadaanan. Kailangan matulungan ako eh. Kailangan makalma. Ever since, hanggang sa lumaki siya, ginagawa pa rin niya yun. Okay. Medyo stunted na siguro yung growth niya. At nakakasabay sa psyche niya. Kasi paano po kaya siyempre, namatay na yung nanay niya. Diba? Matanda na. Paano niya makokontrol yung kanya emosyon? So, yun yung ibig sabihin na itong editin. So, walang nagsasabing ba't kailangan ba ito gawin? Isa tong tulong. Pablo John. West in Paradise. Idol Pablo John. Napasarap masyado. Ayan, sumalangit na. Tayo na kaya. Magaling, mautak yung nagbebenta. Baka naman. No, isa na lang ha. Isa na lang yung tissue natin. Tama na. Oh my, di tama na nga eh. Tama na eh. Hindi. Scroll up. Gusto nyo bang kumain? Etong po! Kainin nyo! Ay, bagoong ba dyan? Paasim-asim yan. Puti sa overanniversary hits hard. Hindi! Hindi! Sabi ko na mga tropa talaga ang titira sa'yo patalikod. Buti hindi siya nahubaran eh. Kami natutulong sa'yo. Hayop kayo. Baka matanggal na ng ngipin pa, nalaglag yan ka. Good ending. Leche, sunod. Gagamba with you. Sa tuwing kasama kita. Wholesome. Ingat lang sa sapot ha. Pag kinain yung gagamba mo, akin na yan ha. What the... Ano to? Dagdag ba to sa kable? Ito rin yung ahas ko pag hindi ko pa nahawakan ulit eh. I-install lang nila yung Python. Masarap siguro to. Per kilo. Pag matambok na ha. Pag matambok na siya, pwede na yan. Mini heart attack. Oy, hayop ka. Kala ko Kala ko matutulian na naman ako. Leche. Isa pang ano mo ha. Isa pang hawak niya. Best in Lulu. Taas kamay. Ang mga natalo na. Hayop kayo. Up to the extended version. Baby. DJ Rothbart. Night though crazy. What I wanna do is just meet me at the... Ow! Mwah! Mwah! Buhay pa si Sean Kingston.
Oh! Sakto-sakto guys. Mga kababayan. Di to apata, ano to, garapata na to eh. Ganon pag-unyag. Okay. Oh, sige! Iwas sa mani ah. Iwas tayo sa ano ha, sa mani. Nagpapampo, para to sa mga lahat na nagdaan dati. I want you, baby. Naalala ko yung karira, yung nakapato na sa tropa niya. Yung haircut. Maginawa ka mo sa riba. Stop! Kupal Gangnam Style. Okay, okay na. Okay, natanggal ako yung ang kabastusan. Bigyan ako ng hype. Sunod! Kapag ba sinip... Dudumi nyo! Dati, inuuna magdasal bago kumain. Ngayon, picture muna. Kasi sa story, thank you, Lord. Kailangan natin ng banal bago magdasal, ha? Para mapigilan yung sarili nyo. Donut November or dry January? I don't know. I love pistachios. And I eat pistachios, almonds, ay, favorite yan. Masarap yan. Masarap din yung mani na, ano daw, yung nababad sa ihi. Honey roasted? Not salty. Okay, wholesome lang. Ay, masarap ang smoke. Masarap ang smoke. Tsaka ano, steamed. Ito naman, ano to? Ano tong dinagdag ko sa recommendation feed ko dahil sa inyo, hayop kayo. I don't think this is how red light, green light works. Bitsukot. Hawakan mo na siya. Walang pahintulot. Did a seagull land on my shoulder again? Hayop kayo. Pinasexualize nyo ang mga nakasalamin. Di matutuwa si Faker dyan. Mali yung ginawa na puntod. Ayan, napagawa kami ng puntod ng tatay ko. Tama yung lapida. Ito yung tiles na nabili ko. Okay, ayan. nice. Pero nice one. hindi yan yung puntod ng tatay ko. Oh my God. Ito yung puntod ng tatay ko. So, nagkamali. Ayan. Ito yung puntod. Ang yun, kawawa naman yung nalagyan. Kasi di na alam ko nasan yung sa kanila. Kasi alam ko kami din nung pumunta kami sa sementeryo. Hindi na namin mahanap yung mismong sa amin. Kasi nawala na yung puno na dati namin basehan. Ayan, paano yan? Ay, ayan, asa na? Kailangan ko na live reaction ng tatay mo. Buto ng tatay ko. Sa iba pa yun. Kasi kakaroon pa siya ng identity crisis sa makabilang buhay na. At least hindi yung kanina, di ba? Si Pablo Jab, di ba? At least tama yung pangalap. Kumapit! Huwag kayo magpalinlang sa mga hadlang ang mga yan. NNN ang puta para lang yan sa may court. Bakit? Makakatulong guys sa mga tao yun eh. Ayaw mo pa din. Yan ang hirap sa atin eh. Sabihin mong natalo ka sa NNN nang hindi mo sila sabi. Ayan. Example number 1. Doon tatapos sa ating NNN Week 1. Gusto pa na mga ganito, like nyo na yung video. Ako nga pala si Faker Lul. Ang inyong pinakamagaling Dota player. Kapit lang ha. Kumapit kayong lahat. Ito lahat ng kailangan nyo.